Welcome back guys, may customer tayo from Australia. Tarpaulin to para sa graduation. Pero pasensya na kung medyo niingay kasi nasa shop ako. Tara, start na tayo. Kung natansin nyo yun yung mga watermark, medyo nabusis ito. Pero syempre, gagawin pa rin natin. Punta muna tayo sa menu tab, image, size or alt control ISO keyboard at palitan natin ang resolution ng picture. 100 ang resolution, then okay. Ngayon, start na tayo sa pag-trace. Click ang pen tool sa menu tab. I-ayos ko lang layer tab. Zoom natin, hold alt scroll wheel pataas sa keyboard. Ayan guys, start na tayo sa tag-trace. Pag mali, control Z lang, then resume ulit. Sa tag-trace o pagkatawad gamit ang pen tool, mas naganda kung maayos yung mouse at yung mousepad. Kasi ang pagkakatawad o pen tool ay kadalasan ginagamit natin yan sa Photoshop. Practice lang ng practice. Nung una ay nahihirapan din ako sa pen tool. Minsan gusto ko nang sumuko eh. Pero natansin ko na sa pag-i-edit pala o pag-design, ang laging ginagamit ay eto nga. Kaya nagtiyaga ako hanggang sa makuha ko lahat-lahat. Pati yung pag-curve line o anumang technique, yan nakuha ko na. Pero hindi pa naman siguro biyasa. May alam lang. Ang gamit ko palang mouse ay ang Logitech, yung may DPI mode. Kasi once na gusto mong pabilisin, yung trackpad niya, magagawa mo. Kung mabagal naman yung gusto, pwede rin gawin. Kaya lang, mag-i-endos ka rin talaga maski paano. Ayan guys, halos tatapos na yung pagkakataot natin. Dali ang gagawin naman natin na sunod ay ang paglilinis sa watermark. Ayan guys, pag connected na, right click, make selection. O zero lang yung radius para hindi magastang yung cutout. Okay. Control J natin para lumutang yung kinatout natin. Tapos hide natin yung background para start na tayo sa pag-i-edit. Zoom in. Ayan guys, ang tatanggalin naman natin ngayon yung watermark. Ang gagamitin natin dito ay patch tool. Makikita to sa start healing brush. Right click lang yon, lalabas sa patch tool. Click natin to. I-circle lang natin yung watermark.
Then, i-drag natin sa ito pads na kulay. Paulit-ulit hanggang sa matapos. Kung napapansin nyo yung merong hindi okay yung pagpapatch, may puti, babalikan na lang natin yung mamaya. Yan. Paulit-ulit lang hanggang sa matapos. Eto, gamitan natin ang brush, yung blur, para maiayos natin mabuti. Gawin natin .33 opacity. Normal mode lang dapat. Color picker tayo, alt then left click para makakuha ng kulay. Then i-paint natin sa area na iayos natin. Paulit-ulit hanggang sa maging okay. Color picker, click sa gagayahin kulay. Then paint ulit. Pag-alanganin yung iti-paint, gamitan natin ng paint tool para hindi rin lumampas yung kulay na iti-paint natin. Yan guys, resume ulit tayo sa pag-paint hanggang sa matapos. Ang iayos na natin ngayon yung mukha. Babawasan ulit natin ang opacity para sa mas magandang resulta. 25 lang. Color picker ulit, gayahin yung kulay, then paint. Dapat maging balance yung pag-paint, dahil kung hindi, pangit ang kakalabasan. Ayan. Sa buhok naman ay gagamitan natin ng patch tool. Kasi inunod na lang natin para makuberan. Ayan.
Drafts tool gamitin natin. I-paint lang yung brush hanggang sa matapos. Sa gawing taas, meron pa color picker ulit. Kaya yung kulay paint almost done na. Tsaga-tsaga lang. Ayan, okay na yung watermark, wala na. Sa bandang baba na lang. Kaya gagamitan na lang siguro natin ang patch tool to para mas mabilis. Total, hindi na nun siya yung sensitive. Ayan guys, tapos na yung pag-i-edit. Ngayon naman, gagawa tayo ng new document window para sa tarpaulin. New. Gawin natin 60 dahil 5, 36 dahil 3. Ang resolution syempre ay 100. Yung 60 nakuha kasi 5 times 12 equals 60. Tapos yung 3 times 12 equals 36. Kaya 5 by 3. Pero ang system unit nun ay inches. Kaya ganun. Create. Create tayo. Drag natin yung na-edit nating picture sa new window. Palakiin natin. Click natin yung Show Transform Control o Control T sa keyboard. Hilayin natin pataas. Pababa, parang spaghetti lang. I-ice mabuti, then check. Uncheck natin yung show kasi mahirap mag-edit pag naka-transform. Move natin tong ready-made na green background para sa pangalan. Kung napansin nyo nauna, ilalagay natin sa likod. Mood lang natin yung layer pa sa 1 para maging huli. Control T, hilayin uli. Arrange mabuti. Then check. New layer para sa paglalagyan ng text. Click ang type tool. Palitan ang font style ng Hollister Switch Regular. Ibahan natin yung kulay. Gawin nating green din. Click lang green. Yan ang lalabas sa color picker. Then okay. Control T, tapos silayan yung letter, i-ice mabuti.
yun, highlight. Delete, palitan natin ng ilalagay na isusulat. Congratulations. Then, check ulit. Punta tayo sa layer, duplicate layer natin. I-rename natin ang name, then ilalagay natin yung pangalan niya. Okay. Ihilahin pababa. Kung napansin nyo, ay nawala yung letter dahil hindi nabasa. Kasi, kakulay. Kaya papalitan natin ang kulay. Type tool. Color picker. Then, gawin natin white. Then, okay. Click natin yung type tool. Palitan natin yung font style. Gawin natin century, gothic, bold, italic. Ayan, naiba na. Highlight natin. I-rename na natin sa pangalan ng mag-graduate. Ayan. Check. Kung alam na okay na, click lang yung check. Ngayon, napansin ko parang tabingi yung green background. Kaya, ayusin natin. Click lang. Ipapantay ang pangalan muna para maayos. Para okay na, check. Ibaba ulit yung pangalan. Duplicate ulit yung pangalan dahil maglalagay tayo ng panibagong layer para sa degree. School pala, school. Hilahin pababa. Type tool, then highlight natin yung layer na yan. Palitan natin ng University Australia. Check. Resize natin, dapat medyo maliit. And then, check ulit. Kung napapansin nyo yung arrow na naglalaro sa gilid ng Photoshop, yun yung kliniklik ko sa keyboard. Duplicate layer.
degree. Dahil ilalagay na natin yung degree niya. Hilahin. Till RN, Australia RN. Then check. Hilayan pababa para lunoki. Iayos, then check. Ay, nakalimutan ito talaga ilagay, kaya ilalagay natin RN, check, control T para maiayos yung height. Load ko sa left. Duplicate layer na naman natin to, dahil lalagyan natin ng quotation or quote na gusto ng may-ari. Hilahin. Highlight natin para matype yung gusto. Masyadong crowded, kaya siguro ibababa ko na lang to. Papalitan ko ng color. Okay. Nilock ko yung green background para pag in-edit ko tong letter, hindi siya sumama. New layer, dahil may isusulat ulit ako. Highlight para mapalitan ng To God Be the Glory. Check. Resize ko na lang. Ayan guys, halos tatapos na yung tarpaulin natin. Konting edit na lang to. Parang kulang sa taas. Siguro ilalagay ko na lang din yung university niya doon. Maski maliit lang. Para bumagay. Control T, resize, maliit lang. Ayan. Ayan.
ruler guide para makita kung pantay yung arrangement, alignment. Counting move. Click yung background. New layer dahil ilalagay ko yung final background niya. Ito. Itradrag ko siya. Dito. Ayan guys, buhay na. Ayan guys, okay na. Ayan guys, tapos na yung tutorial. Salamat sa nagpagawa at congratulations sa kanya.